ito yung mga list of ingredients: corned beef, butter, garlic, onion, potato, seasoning, sugar, black pepper, salt. Yan yung mga list of ingredients for corned beef recipe. So mag-start na tayo. Unahin muna natin yung pag-fry ng potato. Bago natin ilagay yung cooking oil, syempre kailangan dry yung pan natin. Yan, ilagay na natin yung cooking oil. I know. And of course yung potato. And nire-recommend ko na sana mas deep fry yung pag-fry ng potato para mas mas madali siyang i-toast. Ito, nagipit kasi ako sa cooking oil kaya yan lang yung cooking oil na inilagay ko. So kailangan nating haluin para hindi siya magdikit-dikit kasi nga kulang yung ating cooking oil. Okay, set aside natin yung fried diced potato. Start na magluto ng corned beef. Then put butter in the pan. Yan. Hinaluin natin. Kailangan melt na siya yung butter. Saka natin ilagay yung garlic. Add garlic and onion. Saka ko ilalagay yung remaining sliced onion sa huli. Then lagay natin yung garlic. Yan, kailangan i-toast natin yung garlic at saka onion. We have it toasted. Kailangan toasted yung onion at garlic bago ilagay ang corned beef. Okay, add na natin yung corned beef. Medyo mabango na siya. Lagyan na natin siya ng seasoning granules. Naglalagay ako ng medyo maraming seasoning granules para
mas flavorful yung ano natin, ang aking cooking menu. Lagay natin ng konting tubig. Pero later on, ano siya, i-drain ko. Or dry, medyo slightly dry yung finished product. Lagyan na natin siya ng black pepper. At haluin. Lagyan natin ng asin. Konti lang yung ilalagay nating asin para mamaya kapag may adjustment sa alat, may adjust natin. Kasi kapag naglagay kagad ng madaming asin, kapag may adjustment sa alat niya, hindi natin ma-adjust. Kasi then mag-add tayo ng sugar. Yan, naglalagay ako ng sugar, konting sugar para mabalance lang yung salt ay yung alat tsaka tamis ng aking recipe. Okay, ito na yung fried diced potato. Ilalagay na natin yung fried diced potato natin. Then continuously stir lang siya. Stir it continuously. Next is add the remaining sliced onion. Yan. Ito yung pinakahuli. Kasi kapag yung nilahat mo, hindi na makikita yung onion sa ano, masyadong cook na siya. Overcook na. Kapag nilagay mo agad lahat. Pero kapag yung half lang, tapos yung remaining is doon sa pinakahuli, mas may garnish pa siya ng ano, ng onion. So malapit na maluto. Ipi-plate na lang natin mamaya. So ito na ang finished product. Corned beef ala
J&J.